Nandiyan na si Bina. Good morning mga kalingap. Hi mga kagwaps. Asan si Bina? Bina! Ay, ang linis ng bahay ni Bina ay. Naka-ready ka na? Hello! Hello! Kamusta po? Nanay Rupina, ang aming nanay na maganda. Ay, salamat sa Diyos, ng ganda ang pangit. Anong pagkain natin? Ay, ready na si Bina. Cheering na, cheering na. Ang sexy naman. Kaway. Sayaw. Sinasayawan ko si nanay. O, tara na. Gayak na. Nanay! Ano mo na kami ni Bina, iskapo. Ba't naka-jacket ka? Mainit? Barin mo na. Ang init baga? Malamig. Nalamigan ka? Malamig. Mainit sa labas. Tatanggalin ko na yung panligot. Oo. Nay? Meron. May plastic doon, ang dami. Nakaready na sa pagsuka niya. Hindi naman, Nay. Ayusin lang pag drive, hindi pag kiliwa, kanan, gulong-gulong. O, tara na. Nay, babay, Nay. Balik kami mamaya, Nay. Ay, yung reseta. Nandito tayo. O siya, sige ka, mabili tayo ng gamot. Bye-bye. Kasyang-kasya. No, Bina, no? Kagabi ka pa nakagayak. Opo, kagabi. Excited ka ba? Ginabahan niya ako. Sabi ko, wala. Sabi, sa Aterix, nakalimutan na naman. Nakatulog na nga ako. Ginising. Nakatulog ka, maaga ka nagising? Opo, maaga. Tapos nagtulog ka ulit. Oo, kasi wala pa kayo. Ayun nga ulit, ginising ko lang yan. Matuloy pa tayo. May pungas-pungas. Paglabas ay nakabihis na. Ayop, sabi ko, hindi na nagmumug-mumug. Uy, grabe siya. Sabi ko, Nagtutubrush naman ako. Maglalayag pa yata. Tarugo niya si ma'am. Birbit-bit yung bag. Paglabas, tara na! Ano? Ikaw ang hindi prepare. Wala kami paligo. Naligo ako eh. Nag-prepare ka kasi. Yan, tuloy. Masahin sana ako. Sabi ko, alaman ako magsahin. Sabi ko, kahit di ba ka malimutan mo ang pansin. Mabili nga tayo dyan. Mantika. Dapat magbili tayo ng uli. Saan tayo punta? Ay, saan tayo saan tayo mabili? Diyan na lang sa... Diyan, oh. Wala tayong uli na pang-ihaw. Wala namang ulin dyan. Saan? Diyan. Dapat magbili ka ng uli na pang-ihaw. Saan nga tayo bibili? Ulin Sa pang dadaanan, yung mga ripak-ripak lang naman yun. Ayun. Doon sa nagbili ka ng kalaling-ling. Doon sa binila natin ng pansit. Mayroon doon. Saan yun? Ganyan. Kagigising lang namin mga kagwaps. Gising so. Wala po Umaga pa akong gumising. Alas 6. Si Bina. O Bina, magkwento ka. Anong oras ka nagising? Alas 6 o'clock. Ako naman, kagigising ko lang talaga kaya medyo maga pa yung mata ko. Oh, Mamilin, magkwento ka. Ito yung aking reporter sa umaga. Dali na, kwento. Bilis! Wala po yung mumug-mumug. Ay, nag-toothbrush ako. Excuse me. Baka miniskirt pa Ay. yan. Maglalay Eli, yan. baka miniskirt si Mami Rex mo. Asan yung miniskirt mo rin? Eli? Good brush din naligo. Pagmalali. Always ready. Dilalag natin. Pagkagaling natin. Ay, magaling na siya. Sasaba na nga. Pero hindi. Tingnan mo naman yan si Bina, naka-jacket pa. Bina, tanggalin mo na yung jacket mo at mainit. Naligo ako kanina. Lamig. Giniginaw ka. Talaga, ano oras ka naligo? Pagising ko din. Kahingaw-ngaw. Hingaw-ngaw. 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 Lang. Alalay at wala isang kasama. Meron pa para bili. Isama na lang si Ellie. Ano Ellie? Pagkalamarti, iniiwan. Halay ng lakan. Ayaw. Sanay na sa gala din ay. Ganda ng ipit mo, Ellie. Sabi ni Dr. Pilar, ganda ng kit mo.
nag-swimsuit. Nasusunod ka si Bina ba? Talbog ang lahat. Ay. No, Bina? Si Trunk. Tapos si Marlon. Kabikini. Ano din. Sa baka Ay, bulasan. si Ate Carlota. Ate Carlota pa. Si Ate Carlota. Ah, si Ate Carlota. Si Carlota, sexy. Ano yun siya? Shorts. Mag-sexy short yun. Bakit at ikaw ay nagkakagay? Dito ako dinala ko sa ay. Kung saan na niya ako dalay ng isip ko. Dinala ka ng isip dito. Oo. Ano dumungong na Marlon. Pinapabalik na pinapauwi na nga namin at para makapagluto. Tuwawa naman yung dalawang iniwan. Oo, ang aga-aga na sabay. Ay, uwi na. Wala na makakain doon sila Kuya Nuni. Wala mag-asikaso. Uwi na. Huwag ka nang malayas. Lulutuan mo na yung ano. Eh, nalayas ate. Nagpunta sa bahay. Ang aga-aga kahapon. Ba't daw? Ako bakit tataglalayas? Tapos, Umuwi ka. tinanong namin kung kumain na sila Kuya Nuni. Wala daw, hindi daw siya nag-asikaso at Ay, siya lang naman umalis daw siya. Hala. Sabi, umuwi ka na at magluto ka. Meron ka baga doon kalabasa. Binigyan ni Mang Liz ng pera. Bumili ka ng ano. Gusto daw isang bagasbas. Binigyan ko ng pambili. Sabi ko, bili mo na lang si Kuya Nuni ng makakain sila. Saan? Eh, si Kuya, dire-diretso baga ang ano. Kalipas na. Nang ano? Uling. Bibili daw ng uling. Baka may uling doon sa ano. Pang-ihaw. Mag-ihaw ay. Oh, inaw. Perfect. Wala man uling doon. Pinya ang tinda doon. Di, pinakita. Ay, may mga ibon. Oh. Hinuhuli ata ng dinar. Yan? Tindang yan. Hala, Kiliyawan. Bawal yan. ulis. Kiliyawan. Ay, uli. Ay, oo. Huliin ata. Bagang mayroon nag-vlogs ngayon na ang hinuhuli nila ay maya. Ano? Sa palayan. Huli din sila. Pinapatay na nila yung maya. Yung maya yung Baga salot sa may palayan. sa pala yun. Ulpi. Pero yan ganyan. Bawal. Halos 2 sako lang nahuhuli nila. Tsaka yung tiktik. Ay, grabe yun sa palay talaga. Bawal yung hulihin. Mahal kasi ang ibon na yan. Kiliyawan yung ano-ano. Hindi, mga parot na maliliit. Yung dilaw. Ano yun? Yung dilaw, kiliyawan. Lovebird. O yung parang ano yung orange. Hala, may ubo si Eli. Eli, may ubo ka. Nilalagnat din pala siya. Pero pagaling man ako siya. Ganun nga, nabalik-balik. Hindi mga anak ko pamangkin ko sa pero May mga hinurog na mga bata. hindi daw, balik-balik din. Ay, tama na dyan. Ay, may bukas na bintana. No? Parang Bibina pala. Yan pala malakas yung takot sa bukas ng bintana ni Bina. sunod yung itapon. Tapon kita dyan. Pero dyan. Ano oras ka natulog kagabi, ha? Kasi, Ano? Pagkasabi sa akin ni ate, nagayak na ako tapos natulog na din. Tulog ka kaagad kay baka di ka magising ng maaga. Excited ka pala. Ha? Ano din? Tapos ka na nag-ano, almusal? Ano lang, ng hatas. Nagatas ka. Ayun, may uling. Oh. Siya, wait lang. Pakiyawak na ako. Tcharan! Ito po si Bina. Beautiful girl. When you say Beautiful girl, say that you wherever love. Dalawang kanta natin na. Si Marichan. It's a beautiful girl. Ayun yan, nakaharap. Ha, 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 beautiful girl. Ayan po ang aming manager. Ha? Ayun. Pao? Pao daw. Ha? Pao.
Maganda yan. Dalawa? Kabila ko dalawa. Magkano isa? Alin? Alin? Supply? Wala naman yung chinilas yan. Oh. Ang bibili mo dyan. Chinilas yan, lukit ka. Pinahirap mo sa iyo. Yan po si Nina. Ellie. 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 Tungi, chinilas yan. Okay. Kapajitas na. Yan, bibili. Pabili daw kayo, Eli. Tara, anong bibilin? Dali na dali turo. Biscuit na lang. Yan. Ayan o, hi-ho. Ayan o, hi-ho. Hi-ho yan o, brown. Yan. Sugo. Laruan ang tinuturo. Yan, yan na lang. Laruan na. Bumili kami ng ano. Hindi na nila kinuha yung ibon. Ang ganda na panahon na, makulimlim na mainit ha. Uy, Hindi pa naliligo yung dalawa. Inay. sili inay. Sayang kayo dalawa. Oo. Kainin mo nga. Kainin tayo nasa ibabaw. Sige. Kaya yung tinapay, kainin mo. Kainin mo. Dumaan na ba tayo sa SM? Lampas na tayo. Ha? Lampas na tayo nagdaan. Ay, hindi pala tayo dumaan sa SM. Bakit? Saan tayo naman? Uy, Diversion. wala pa tayong pansin. Ma-withdraw ako. Ay, dyan na lang siguro sa ano ng Gcash. Magpa-cash ano na lang ako. Kala ko madadaanan natin ng SM. Saan ba? Naguluhan ako ay. Doon na lang pagliko kina Kuya Noni, pwede siguro doon ano. Yeah, meron doon. Tindahan. Sayang sa tindahan ng pagkikas ka. Maganda mag-swimming, Ate Reds. Oo. Malamig. Kaya nga, at saka hindi mainit, di tayo ma-sunburn. Oo. Di tayo mangitsim. Lamig. Kami kayo mag-swimming kayo.
di naman makita. Tapos sa yung dalahin ang isip niya. Mamaya, dala nyo na isip niya, bumalik ulit sa bahay. Taranta kayo. Baka bumalik ulit sa bahay. Taranta ang ating. May bisita pala. Bigla ako ng Ay, ang galing. Nalaman niya kung saan kayo kami. Alam naman talaga. Ay, Nakasama na namin. Alam niya sa bahay. Lagi nung kasama na. nagising pa lang yata kayo sa dyan ah. O kagigising pa lang namin, naglatag pa ng higaan sa sala. Bakit doon pinag... Kaya nag-comment naman ako doon, sabi ko hindi siya pwedeng mapasok sa sala at nakalatag pa yung higaan. Pwede nga sabi, ang ibig ko sabihin, para yung makapagluto pag na may lulutuin naman. Kaya namin pinauwi kaagad yun, gawa ng sila nanay, si Kuya Nuni, wala pa daw makain dahil hindi naman daw siya nagluto at umalis daw agad siya. Ay la, uwi ka! Hinahanap ka doon ni Kuya Nuni, hindi nanay. Mauwi ka at para makaluto ka ng pagkain at may pagkain naman doon. Kaya namin ini-insist na umuwi siya kasi para yung maano sa isip niya ba na, oh, kailangan ko nang umuwi. Kumbaga, yung pagpapilit namin na umuwi siya para ipaalala namin na umuwi ka kasi may nag-iintay sa'yo doon para makakain yung dalawa at mag-asikaso ka ng pagkain. Kahit naman yung pag... Shout out! Shout out po. Kay Kuya Bal. Kalingap team. Shout out po. Masaya si Bino pala yung ngiti. Shout out mo si si Ma'am Shane, si Ma'am Sisaline, Si Ma'am Shane po, Ma'am Sisa. si Ma'am Bibing. Si Ma'am Bibing. Oo, shout out mo. At si Ma'am ano pa? Bahala ka sino pa yung pang shout out mo. Hindi, TV kasama yung Tenet. Sige, shout out mo lahat. Tapos sino pa ba? Wala, alala mo. Ayaw nga pala. Sama ka mo kayo sa aming biyahe. Tara guys, sama kayo. Mag-explore tayo. Masaya si Bino pag swimming ang pinag-uusapan, no? Abot hanggang tingang ngiti. Yan, shout out Kuya Bal sa lahat ng Kalinga partners. Apo. At syempre sa mga Kalinga viewers natin na sumusubaybay sa ating mga vlogs, di ba? Mga natutuwa dun sa mga pinagagawa natin. Naalala mo yung yung video natin doon kay Kuya Nuni nung una nyo pagkikita. Tuwang-tuwa sila ay at masaya daw si Kuya Nuni. Masaya ang lahat.
So, ayun. Good morning. Blessed Sunday morning, everyone. Ito si Dina. Kaway-kaway.